Morning guys, so magra-ride tayo ngayon mag-isa. So punta tayo ng Marilaki. So medyo nakakainip pagka kaya pasyal tayo guys. Okay guys, hanggang tayo sa aking biyahe. Right. Alright guys, nandito na tayo sa Buso-Buso. So mag-umpisa na tayong mag-ano dahil may araw na. Na natin camera natin. Alright guys, let's go. Maliwanag na. Alright. Tayo guys sa puting bato. Oh, malapit na tayo sa Marilaki. Tayo guys, masyado tayo maingat dito kasi marami dito mga nagka-counterflow, kaya pag magdadrive kayo dito dapat maingat kayo. Kaya mayroon dito mga kamote. Alright guys, nandito na tayo sa Marilaki. So maganda ang view rito. Puro ano na dito. Ayan guys, mga view rito. Ano na ito? Rizal na ito mga boss. Alright, alis na ulit tayo guys.
Ano guys, oh. Tanawin, oh. Maulan.
guys. Nadamay pa tayo dyan. Basta tanghali na, tumalap na yung mga kamote. Chill lang tayo, kaya nga tayo nag-ride eh, para mamamasya lang. Ito tayo dito guys. Tatlong cheese, dalawang corn. Tingnan nyo guys yung ano doon, oh. Yung bundok, ayan, oh. Musok-usok pa siya, oh. Ayan. Ayan. Ayun, nausok pa, yun.